Akyat ulit kami dito sa Daang Katutubo mga ka-idol. Pangalawang adventure namin. So i-try namin ikutin yung ano, i-try namin ikutin yung Santa Cruz. Dito kami manggagaling sa Makinagin. Daming kasama ko pa rin si Kapsula. Dito sa may ulian nakikisabay dun sa dalawang bigboys na nakasabay namin. Shoutout nga pala dun sa naka Honda 650 naka R3. So papatay ko muna dito yung video ko mga ka-idol. I-update ko na lang kayo mamaya kung nasaan kami mamaya. 5 minutes later. Bakit? Lumak-lumak. Dito sila. Bumalik? So ito nga mga ka-idol, andito na kami way papuntang Mapita. So ito yung kadaraanan mga ka-idol. May mga lubak-lubak pa rito. So baka yun padanan namin mga idol, doon kami pupunta. Ngayon natapos na namin doon sa Kalikasan. Ngayon dito naman sa Santa Cruz. So ikakat ko ulit mga ka-idol ha. Ito nga mga ka-idol, we are entering Sitio Mapita, Barangay Lawag, dito sa Aguilar mga ka-idol. So putol-putol pala yung mga kalsada dito mga ka-idol. May mga lubak-lubak na, may mga mamatay. Later. So andito na tayo sa barangay ng Mapita mga ka-idol. So hindi pa nagagawa ang galing ng mga lubak. Ito yung barangay hall. Dito. Mga ka-idol sandaan dito. Diba? Saan? Ito? Saan yung karsada dito Tanong natin dito. Ah? No, ay tindalan dito yung pa Santa Cruz. Sambales. Ha? Nakaya. Ha? Tapos. Ang penalpas. Iti kano iti bang house kano mayat kano dalan. Bon, alin ko. 5 minutes later. Nagtanong-tanong tayo. Ito yung barangay ng Mapita mga ka-idol. So ito yung barangay ng Mapita. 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 So ito yung barangay ng Mapita
Ano yun? Uy! Natakot ako doon, busy. Tara na. Bungad sa amin mga kaidol, ano? Medyo okay pa tong daan dito, pero titignan namin kung yung sinasabi nila dun sa taas mga kaidol mamaya. Hindi daw kaya daw ng motor namin kasi malalim yung mga butas, mga lubak. Kasi itatry namin mga kaidol kung kakayanin talaga. Kung hindi kakayanin, bababa na kami. Kaya yung mga experience namin mga kaidol, ano, yung daanan siguro. Yung public road. Dito. So andito pala yung kaklase natin. Nat, dala nagpa Santa Cruz. So ito yung kaklase ko mga kaidol, yung kabatch namin. So anti dalan nagpa Santa Cruz. Soy, kuha, sining, patangat. Dito kayo dyan, yan. Mga kaidol, ano, nagtanong-tanong kami. Sakto-saktong ano, yung kaklase ko yung ano, yung nagbabantay doon. Sa pala yung caretaker dito mga kaidol. So ito na guys, akyat tayo. Yung na-experience namin guys sa pagpunta ng Zambales, na ito yung daanan. So ito aking na-experience namin guys sa pag-akyat dito sa ano, Mapita to Santa Cruz. Kumusta kayo si Topstrom? Way papuntang Santa Cruz, Zambales mga ka-idol, ano. So doon kami nanggaling nung nakaraan. So dito naman kami ngayon pa Santa Cruz. Nagabayan kami ni Lord sa dadaanan namin. Kasi titignan ko pala yung dadaanan namin, parang mahirap na daw yung daan dito mga ka-idol, oh.
rough road na diretso. Yun si Pops Cram. So doon yung daan Katutubo. So ito nga mga ka-idol, ano, harap na ulit kami. Kahit ganito lang sana yung karsada mga ka-idol na dadaanan namin. Ito nga yung na-experience namin guys. Sobra. Dito na kami, kahit tutuloy na lang namin kasi babalik pa kami. So ito yung daanan papuntang Sambales. Ang sinasabi nila kanina mga ka-idol, 5 kilometers daw ata ito hanggang ito. Medyo malayo-layo dun. Ito na ata yung ginagawang ano, National Road. So ito na ata oh, kasi mayroon ng semento. Pero ito na yun, wala kami makitang trabahador eh. Ito na nga ata mga ka-idol, semento na to. Ito na kaya yun? Ito, may mga barracks. Ito na nga tayo, ito na yun Pops, ito na yan. Huwag natin magtanong dito. Dito na kami guys, sa butas namin yung ano, successful.
Kuya, parap na Sambales to kuya? Sambales to? Pasambales na to kuya? Pero okay na yung daan? Parang ganun pa rin. Pero okay na yung daan. Thank you. Tiram tayo sir eh. So andito na kami, hinto muna kami guys. Ihiram kami ng ano, pangkan doon sa prino ni Pops Cram. Yung nangyari sa motor natin guys. Wala nang itsura. Hindi, tapon na natin sa ilog ko ano. No, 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 no. Ayun. Okay na. Yan oh. Ang galing. Ang galing. Ano yung na-experience mo sa pag-adventure nating dalawa? Ngayon nandito na tayo sa way papuntang Santa Cruz. Masaya, mahirap. Kinaya pa rin. Kinaya, no? Yun o. Masag yung ano natin eh. Preno ng konti. Yun o, bumasok. Gawa naman natin ang paraan. Yan o. Hindi kami sumuko mga ka-idol ka. At sinabihan kami hindi kaya na motor namin. So adventure nga guys. Ito na yung daan. Tapos pabala ko sa kami sa Santa Cruz. So ito yung mga motor namin. Tsaka yung may nakilala kami. Dalawa. So quality din guys. Parang nasa Maliko lang tayo, di ba? 2,000 years later.
Lugi ako, ahoy! Tubig! May tubig, lugi ako. Sulitan tala sa mga picture. Sulitan. Ha? Sulitan tayo mga picture. Sulitan tayo mga picture. Ang itim ng mga trabahador ah. Ang iitim. May signal ka? Joy! Adventure! Kanya-kanya muna tayo. Wala, walang picture. Ay, walang picture, walang signal. Walang signal. Dalawang mandirigma.
May pataasan pa ito? May taas pa? Hindi ko alam. Saan yung tinuturo kanina? Ito na yun. Yung mataas na sinasabi kanina? May patas yan to, sabi niya. Tapos pagbaba. Di ba sinabi mo may tindahan? Oo. Sa pagbaba nun, meron ng tindahan. Sabi niya. Lapit na tayo, Sire. Taga Singsinger yung tinakbo natin. Kung tutusin. Kasi, o ganun kasi. Pero grabe experience ni mo dun sa ano? Sa Mapita? Labas yung ano, Ha? bibili. Sa Bibili Mapita? ako ng bago, baka bumigay ito eh. Alin? Naputol si Ren. Hindi kasi nung si Papa na yan, ganyan na yan eh. May crack. Hindi, may bingkong na. Let's go. Tanghali na. Bababa na kami dito. Sama ko si Box Scrap. Let's go. So napakaganda guys. Napakagandang experience kung nangyari sa amin ngayon. Dami. Sabi ko ba ka? Woohoo! Yan o, sara. So putol na naman ang kalsada mga ka-idol. Lo. So may ilog. Sarap maligo. So ito nga guys, ano, putol ko yung karsada dito mga kaibigan. Okay, sige. Ha? Malapit na? So daming pine tree oh.
Cruz Road ng Kalikasan. So doon kami nang galing mga ka-idol kanina. Maganda ako. Ito yung mga din pala dito mga kabataan, no? May mga nagpipiknik. Woo! Yun na guys, oh. Ganda, oh. Kitang-kita ng mga ka-idol, oh. Woo! Oh, pababa, oh. Downhill. Grabe yung karsada, oh. Ano nangyari dito? Salamat. So nag-stop over muna kami dito mga ka-idol, ano, dito sa may Ginabon, Santa Cruz, Zambales. Nagmirinda muna kami. Pahinga. Kain tayo. Ayun, dandasin natin. Oh. Magtinigma. Grabe yung dinaanan namin guys, yung experience namin. Masaya na ano, Unexpected road. unexpected road, yung wala ka na makikita talaga. Malapit na kami sa bayan ng Santa Cruz mga ka-idol, oh. Later. Ka-idol, ano, gear up na kami. Katapos na yung nagmirinda dito sa may tindahan. Sa may Santa Cruz na to mga ka-idol. Okay. Lang kayo. Oo. Tuloy yung karsada nila dito mga ka-idol.
idol, ano, Barangay Ginabun. Palabas na kami ng ano, kalikasan. Mga kabahayan na dito mga ka-idol. So doon nga kami nang galing mga ka-idol, ano. So highway, national highway na siguro to, no, mga ka-idol. Wala yung papasok. Tangin natin dito. Kaya national highway na ito? Po? National highway na po ito. Apo, highway. Ito na yung papuntang Infanta. Apo, Ito lang ito. Thank you. ito pa lang dati na. Pauwi lang din natin. So ito nga, oh dyan. Palabas, nakalabas na kami ng ano mga ka-idol, yung daang papuntang Kalikasan to Santa Cruz. At ito, papunta na kami ng Infanta mga ka-idol. Kaya minsan Infanta. Gasol. Sarado ba? Diyan na. So dito pala yung bayan ni ano, ni Lakay Barato mga ka-idol. Ang tropa natin dito sa Batul. Lakay, dati kami Pagkayaw, Piliyaw. Dito kami Santa Cruz. So, stop over kami mga ka-idol, ano. Kala ko sa Mabini. Kala ko sa Mabini. Sa Mabini. Dasol to. Dasol? Oo. Malay ko ba yun? Susunod na bayan. Ha? Hindi, Burgos tapos Mabini. Ano na tayo? Ikaw. Sina? Ikaw ah. Doon na lang. Okay. Ito tayo ng pagkain mga kaibigan.
Dinakdakan ka ulit. Dito na lang. Yeah, yeah. Baby, baby, you're my sun and moon. Girl, you're everything between. A lot of pretty faces could waste my time, but you're my dream, girl. You make flowers bloom. Girl, you make the stars collide. And I don't know what I did to get lucky like this, but it sure feels fine. 'Cause you give me love and affection. I give you all my protection. I'm trying to stay by your side till the day I die. And you give me all of your love, and I give you all of my trust. I know you'll never betray me, you'll leave my side. Oh my baby, baby, you're my sun and moon. Girl, you're everything between. A lot of pretty faces could waste my time, but you're my dream, girl. You make flowers bloom, you make the flowers grow, you make the stars collide. And I don't know what I did to get lucky like this, but it sure feels fine. 'Cause I see your face when I'm sleeping, I wake up grateful to breathe in the air you float through. I wrote you a lullaby, a song. Matutudas na naman tayo dito. So, para ito na yung model siguro mga kaidol. Gasol.
dua. Diyan na. So dito pala yung bayan ni ano, ni Lakay Barato mga kaidol. Ang tropa natin dito sa Batul. Sakay, dati kami Bakyayaw, Piliyaw. Dito kami Santa Cruz. So, stop over kami mga ka-idol, ano? Kala ko sa Mabini. Kala ko sa Mabini. Sa Mabini. Dasol to. Dasol? Oo. Malayo pa ba yun? Susunod na bayan. Ha? Hindi, Burgos tapos Mabini. Ayun na tayo. Ikaw? Sina? Ikaw ah? Doon na lang? Okay. Ito tayo ng pagkain mga kaidol. Dinakdakan ka ulit. Dito na lang. Yeah, yeah. Baby, baby, you're my sun and moon. Girl, you're everything between. A lot of pretty faces could waste my time, but you're my dream, girl. You make flowers bloom. Girl, you make the stars collide. And I don't know what I did to get lucky like this, but it sure feels fine. 'Cause you give me love and affection, I give you all my protection. I'm trying to stay by your side till the day I die. And you give me all of your love and I give you all of my trust. I know you'll never betray me, you'll leave my side. Oh my baby, baby, you're my sun and moon. Girl, you're everything between. A lot of pretty faces could waste my time, but you're my dream, girl. You make flowers bloom, you make the flowers bloom. Girl, you make the stars collide. And I don't know what I did to get lucky like this, but it sure feels fine. 'Cause I see your face when I'm sleeping, I wake up grateful to breathe in the air you float through. I wrote you a lullaby, a song. Matutudas na naman tayo dito. 5 minutes later. Ito na lang. Matatapos lang namin kumain. Tulak na kami. Pauwi na tayo mga kaidol. So, dito pa rin tayo sa bayan ng Gasol mga kaidol.
kilometers. Bugalyo. Later. So ito mga guys, nagpinilin na kami. Pinati na yan eh. Ate daw, tingnan mo yung bibigay niya sa akin eh. Kapal yung isa, ito manipis. Eh, ate nga. Siya yung malaki. Siya yung maliit. Para tata. So mga kailan ano, andito pa kami sa may Alaminos. Minto muna kami rito. Mag-ano muna kami. Merienda. Ang pakpag mga kailan. So ito oras na kami mga kailan na. Tapos lang namin mag-merienda ng pakwan. So masarap yung pakwan mga kailan. Dito na kami sa bayan ng Bugalyo mga ka-idol. Malapit na. Sunod na ang Aguilar mga ka-idol. Sa bayan ng Aguilar mga ka-idol. Sa yung bayan namin. Nakauwi tayo ng ano, maayos. Nagpapasalamat pala ako sa ano, kay Pops Cram. Sinamahan niya tayo mga ka-idol sa pag-ikot natin sa ano, sa Mabita to Santa Cruz. So, big salamat Strom. Yun mga ka-idol ano. So andito na nga tayo sa amin mga ka-idol. Unforgettable na experience ulit yung naranasan namin ni Pops Mark. So dito kami galing mga ka-idol no. So ito at pauwi na tayo. So mga ka-idol, huwag nyo sanang kalimutan ang aking channel at saka aking page. I-follow at saka subscribe mga ka-idol. Dito ko natatapusin tong aking vlog mga ka-idol ano. So this is the end of my vlog. John's Motovlog and peace.